Brigada Eskwela na naman po tayo mga kag-aaro. Katun tayong mga magulang ay tumulong po tayo sa mga school natin dahil malapit na po ang pasukan. Kaya bongga ang opening ng ating school na Brigada this 2023 mga kag-aaro. Ay dito lang po sa Malacanang Elementary School po. At syempre may pa-Zumba para sa mga parents. Kaya ayun si Auntie Kuteri kasama ang team Zumba. At may libreng pasupas galing kay ex-cap Ryan Pagsulingan. Kamusta kilala mo mga kag-aaro? Dahil malapit na po ang pasukan ng ating mga anak, kailangan natin po ipa-enroll ang ating mga anak. Tulad ko. Wow mga kag-aaro, ang ganda ng opening ng Brigada Eskwela. Ay dito lang po sa aming school, Malacanang Elementary School po mga kag-aaro. Dahil bilang isang magulang ay nakimiting po tayo dahil Brigada Eskwela na naman po mga kag-aaro. Dahil malapit na po ang pasukan ng mga bata. Kaya andito kami mga magulang para sumuporta sa aming school. At thank you po kay Sir Ramil Palisok, retired colonel dahil sa donation na binigay niyo po para sa aming school. Kaya maraming salamat po sir. At thank you din CIA sa binigay niyo pong penta na donation. At i-welcome po natin ang bago nating principal dito sa Malacanang, Sir Alvin Puki. At syempre mga kaka-aro, may Zumba. Kasama po natin si Sir Alvin, our principal, mga teachers at parents. So ayun si kumari ko Jacqueline Julata. Ang sexy naman ang kumari ko. Yung naka-blue, naka-crop. Sana all, ang galing sumayaw mga kag-aaro. At andito din po ako mga kag-aaro, nakisumba din po ako. Para naman healthy naman po tayo mga kag-aaro, kailangan din natin mag-exercise, makisumba tulad nito. So kending-kendeng lang po mga kag-aaro, ganyan lang ang sayaw. Kending-kendeng. So ganito lang ang sayaw, left and right, kending-kendeng. O diba mga kag-aaro? Nakasama din po natin si Kuya Dan. Kaya nga po ang galing na sumayaw ni Kuya Dan. Kaya dance-dance lang siri mga kag-aaro. Parang ganito, ikimbot-kimbot lang ang ating katawan. Itaas lang po ang ating mga kamay at ikimbot. Ikimbot ng ganito lang mga kag-aaro. Unitan si kag-aaro, ama siya mo lang si mayaw. Sige, ikimbot mo kag-aaro. Katunwa dyaak ya kisumba mga kag-aaro. Diyan na ukal iray stress ko. At kasama din po natin si Auntie Ivia. Kisumba mo ira mga kag-aaro. Katun shout out at kindi Auntie Noemi Valerio. Tan si Kumari Jackie. Tan si Kuya Dance. Tan si Auntie Lydia Pagsulingan, our president of PTC. Kay Bamiran Akisumba. And thank you to all teachers of Malacanang Elementary School sa pag-invite po sa amin. Dahil nakisumba po kami. Kaya thank you very much po ma'am sa pag-invite po sa amin. Kaya na-enjoy po natin ang nagsumba mga kaka-aru. Katong sayaw kalamot kaka-aru. Sige. Katong pasyang kumulay ang sayaw talas laya mga kaka-aru. Dahil last na po ang aming sinasayaw ay tudong-tudong ko na isayaw. Ay parang nabitin po ako mga kaka-aru. Ay gusto ko pang sumayaw. Katong intagin mo lay sa limi. Piyan mga 4 mat. O niya mo tayo mga kaka-aru. Nitan asong palay sumbami ay panangan lamot kaka-aru. Mga kaya'y supa. Thank you sa pasupas, ex-cap Ryan Pagsulingan. Dahil libre lang po ito mga kag-aaro. Katong makadwara Katong dwara mo sa inalanan at si Bioli. Yasupas mga kag-aaro ni Samet, kuwanan at si Bioli. Kaya shout out at kindi Ate Cheryl Samera, ating kagawa. So titikman na natin ang sopa. Ay yagi, masamit kaka-aru, gabay mo. Tani magkulkul no iyay supas da kaka-aru. Kaya thank you ex-cap meet Ryan Pagsulingan sa palagi mong suporta sa ating school. Kaya galila mga kaka-aru, tamangantay supas. Tamasamit to supas no libre mga kaka-aru. Katunyara may kaiba kaya ng Zumba ni man si Bioli, Ate Michelle, tan Ate Noemi, tan si mate ko, si ex-cap Ryan Pagsulingan. Thank you sa pasupas. Katunan kaya rimilan angan supas. Ay nang pa-picture taking kami mga kaka-aro. Dahil wala mo sa remembrance me, mga kaka-aro. Kumun ag kayo ang sasawaya suporta na, mga kaka-aro. Kaya shout out at sari kabaranggayan ko. Ayun, si Auntie, tan si Ate Cheryl. Araya su kaka-aro, yama-aro. Diba, mga kaka-aro? Kaya thank you to all, mga kaka-aro. Babay lang, mga kaka-aro.